Good morning. Mayelong umaga sa inyong lahat. Papasok na kami. Pasok na ako. Ito ang sitwasyon ngayon dito. Mula na yelo. Yan po. (5:30, 5:40 in the morning). May naglilinis kasi hindi pa natapos yung nakaraan. Yan. Sandiretso yan yung mga kumpul na yan. Ang kapal ng yelo, oh. Lilinisin ko pa ang sasakyan ko, pero panoorin muna natin to para ma-video ko. Pahirapan naman sa parking to mamaya. Puno na, oh. Palibago naman. Papalit. Yun, oh. Diretso yan. Yan ang paglilis nila rito. Nakakalahig. Yan. Yan. Puro sa taas. Na ako, kailangan ako maglinis ng sasakyan. Ito tayo. Ito natin sasakyan natin. Oh. Baluta. Pala. Oh, apo. Kahirapan na naman ito mamaya pag-uwi. As kapal to. Saan yung sasakyan ko? Hindi ko na makita. Ito si Acura. Nabalutan.
Start ko lang. Lilinis pa tayo. Dali, maglabas muna tayo ha. Ay! Kunin ang panlinis. Pal. Parang bulak. Pag tumigas yan, ako. Ngawit.